lakad mag-isa. Mapresko pag umaga. To, narito na ako sa bukal. Sarap maglakad sa umaga talaga eh. Mapresko. Wala pang araw. Ito na pala yung bagong kuwan, swimming pool. Ganda na. Brisa Montagne Resort and Events. Oh, ganyan na pala. Yan. Hey. Saan kaya ang lusot nito?
Yan, subukan ko daw tawagan yan.